Ayan ang mga bayaw. Ako'y mag-aasikaso ng bracket habang nanonood. Binabati ko si Christian Ian ng Multay ng Paranaque. QOP Lord. Ayan, sa tabunan. Sige na mga bayaw, babay na. Simula na ang game. Bye-bye, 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 bye-bye. Check. Hello. 1, 2, 3. Hello. Good evening mga bayaw. Round 2 tayo ngayon ng Rambulan number 8. At ipakalala natin ang nasa Sentinel. Ito, Paseo Pants Club. Sa Rubik, Mineski Chad, Asus. Ito si Chad. Sa Mangkanor, samantalang sa Rylai, si Inma. Yan, si Hipag Inma. Sa Queen of Pain, si Trick. Pabuto sa baba. Sa, ito, sa ES, Packers, sa mid. Hello. Ah, support. Support yung ES. Sa Weaver naman, si Bunny. Ayan. Sila yung Paseo Fans Club. Sa Scourge naman tayo. Sa Tinker. Grabe, may Tinker ulit. Si Emanville. Sa Tinker. Ni Rubian Assassin, si Kelbs. Sa Jakiro, si Dar. AFK Dar. Sa Nikes naman, Lifestealer. Si ako, si JR. Samantalang yung last hero nila, ito. Sa Magnator, si Imba Tiny. Ayan, mga bayaw. Tandaan nyo, nasa Sentinel yung Paseo Fans Club tapos si Scourge, Bad Vibes. O yun, so game na tayo to. Lumabas na yung mga creeps. At makakuha ng Tinker ang Illusion Rune. So ayan, mukhang sa taas ng dalawang tri-lane. Sasabay yung Sentinel sa tri-lane. Hindi nila pagpa-farmin yung Weaver. Ayun nga, ganun nga. Queen of Pain sa baba. Tapos sa mid, grabe, Rubik versus Tinker. Tama ba yan? Oo nga, Rubik versus Tinker. Ayan, Rubik ni Mr. Chad. Samantalang ito, Tinker naman ni Mr. Eman. Tingnan natin. Pasabi daw kay Emanville, hindi nagyahaya, sabi ni Mr. Pau Morales. Okay, so ganun nga nangyari mga bayaw nung nasa taas ngayon dalawang tri-lane natin. Sinabayan ng Sentinel kasi yung next ayaw nila siguro pag-farmin. Bubositin nila para hindi mapag-farm. Pero ito grabe, napaka-early ward dito. Kasi Mr. Rubik nga, Mangkanor, kalahati na ang buhay. CS 3-1, para yung 3-1. Eto, 2 deny sa Tinker. Sa taas naman yung next natin, 1 pa lang ang creep kill. 5 naman para Mr. Bunny, yung Weaver. Sa baba tayo, ito Magnator na ngalahati kagad buhay. Wala pang pang-regen. Ano nangyari? 1 creep kills pa lang. Queen of Pain. 5-3. Ayan. Ba't nawala ng regen yung Magnus natin? Si Imba Tiny. Pero ito nagpupulpo lang. Si Jeff. Jeff na lang. Huwag Bunny. Ayan, Jeff na lang daw. Ay, pota! Na-zoom in ko, motherfucker. Na-zoom in ko yung game. Sorry mga bayaw. Pero ito, Mr. Emma, napakaagang Black Parade ang nilagyan. At binabati daw ni Mr. Imba Tiny si Frederick. Ah, si Jeffrey pala yan. Oo, si Mr. Jeffrey nga. Sabi yan. Yung mga naglalag dyan, mga bayaw, i-close nyo yung iba nyong applications. Lalo na ibang tab sa, ano, kung anong browser man yung gamit nyo. At kung hindi naman kayo nagdo-dota, close nyo rin muna yung RGC. Baka makatulong sa pagtatanggal ng lag. Pero ito, na-ice pa dito ang CM. Pero hindi naman natuloy. ES, umaamba ng stun. Saktong nakulong naman ng Jakiro. Pero ito, binabaratan. Nova by CM. First blood. Ayan. Ito mga bayaw, si Miss Inma ang naka-first blood. At sorry pa rin kasi na-zoom in ko. Binabati ko si Fred. Ayan. Antayin nyo lang, babalik, mag-zoom out yan. Samantalang sa baba, Queen of Pain. 15-10, grabe, napaka-taas ng CS ng Queen of Pain. Kumpara sa dito sa 3-0 na Magnator. Ayan, mga bayo, nag-zoom out na again. Ito ulit, Black Parade again. By Mr. Eman. At medyo na di-DC-DC. So,
So ayan, score natin all 1-0 pala, sorry. Naka first blood ang Sentinel. Ganyan, napatay nga ni CM. Yung Jakiro yata yun. Oo, yung Jakiro. Pero yung next naman natin, wala na siyang pang heal. Wala na siyang mga pots. Konti na lang din yung ano. Pero may 700 gold naman yung Nikes. Yun nga lang, hindi na nakapag-farm. Napwesto na ng mabuti. Napakataas na ng farm dito ni Mr. Jeffrey. Yan yung Weaver si Mr. Jeffrey Wah. 14-2. Sa baba tayo ulit, Queen of Pain. Grabe, 22-13. Yung ano, si Mr. Imba tayo ni 6-0. Sa mid naman tayo, Mr. Chad. 19-9. Ito naman si Mr. Eman. 10-3. Ay lamang pala si Mr. Chad dun. Nang siyam. Pero ito yung taas, yung first tier 1 tower dito sa top ng Scourge. Nangangalati na agad ang buhay. Okay, medyo wala pa masyadong nangyayari. At ito, napagbote pa rin pala. Hindi na masyado lumalapit si Mr. Imba tayo dito. Wave-wave na lang. Ito, nag-level 6 naman ha. Nauna mag-level 6 ang Rubik. So, nakuha niya yung ano, Black Parade, yung March. Samantala sa taas ito, medyo nakaka-push na. Kasi nakapag-pull nga naman sa neutral. Pero ice spot by Jakiro. Wala naman, nakapag-sukuchi naman agad si Mr. Jeffrey doon. Shockwave naman, Queen of Pain, nag-level 6 na. Samantalan sa mid, grabe, 30-11 CS sa 16-4 na Tinker. Ayun, lamang na lamang ang CS dito ni Mr. Chad. Magnus naman nag-submarine, paalis. Ito, bumalik na sila sa taas. Mukhang mababasag na talaga ang tower. Kasi pinul pa nila yung creeps. At ito, hinarangan. Nablock ang Nikes doon. Dual Breath by Jakiro. And Nova naman by CM. Kasi yun nga lang, medyo nakangalati yung buhay ng Weaver. So, pwede nila i-deny na ito. Kung sakali. Ito, umakit naman dito si Mr. Chad. Kinuha ang mana burn. Minanaburn ang Nerubian Assassin. At yung mga creeps pa rin nila, ayun. Pero yung Nikes naman, dinideny na yung first tier 1 tower. Tingnan natin kung maabutan ng Weaver. Hindi niya ata napapansin, dinideny na. Ayan, na-deny na nga ng Nikes. Si Mr. JR. Mr. Chad naman, may regeneration rune. Sino kaya huli niya? Ito, na-telekinesis ang Nikes. Sabay Rage, open wounds sa Rubik. Ice Pot tumama. Fissure naman by ES. Unang mamatay, Jakiro, na nasundan ng Nikes. Ayan, napakagandang initiate nun. At naka-arcane boost na rin pala to si Mr. Chad. Yung Tinker naman natin, ito 11 yung stack ng Magic Wand. Padating na kanyang boots with TP. Queen of Pain naman, Robo, ano, gagawin niya sigurong power threads yan. Magnator naman natin, 14-2 ang kanyang CS. Samantalang 41-19 sa Queen of Pain. Grabe, napakataas din talaga ng CS. Parehong panalo yung mid at saka ano eh, baba. Pati taas pala, parang panalo lahat ng lane ng Sentinel. 500 gold sa Tinker, 7 minutes. Hindi talaga pinagbibigyan ng farm. Grabe, 21 denies na yung Queen of Pain natin. Ayon yung bigyan yung farm ng Magnus. Ito na nga, wala na nga yung first tier 1 tower sa taas. Kaya medyo nagdodora na muna yon. At sila din naman, parang mag, ano, bumaba na din. At binabati ko lahat ng mga bayaw dyan, yung 173 viewers. Yan, magandang gabi. Second round tayo ng tournament para sa ngayong gabing ito. Pero Queen of Pain, muntik nang papablink kay ni Ruby Assassin. Grabe, pumipeke-peke pa ng blink.
Alam niya rin sa ata siguro nandun. Pero sa mid ang Tinker nag-gank ng tatlo. Ni Nova pa. Sabay Magic Wand na napataas laser sa ES. Eto, inaantay ata mag-cooldown Fade Bolt. Ayan nga. Fade Bolt by Mr. Chad. 4-0 ang score mga bayo. Wala pang napapatay ang Scourge. Lamang namang ang 4 kills. Ang next naman natin ito. Pa-power threads. Quinupain ka lang mag-ingat. Ayan na nga, na-reverse na. Biglang dumating naman, sinundan ng Impale. Ice Path, Submarine. Quinupain, nag-magic wand. Kaso hindi. Napakasakit nung ano. Shockwave. Ayan, napatay nila si Quinupain din doon. So ayan, nagka-score na ang Scourge. 1-4. Ang score natin, 9 minutes pa lang. In-game time. Tinker naman ito, nag-TP na. Pabalik sa mid. Namatay nga siya, 31 CS. With 5 denies. Sa Weaver naman, 39. With 1 kill. Ayan. Yung Nikes natin, hindi talaga makalapit. Nako, medyo bad news din yan. Pero meron siya 500 gold eh. Kaya niya nagawin power threats yan. Or baka gagawin niyang ano, Midas. Para nga naman mabawi niya yung mga nasayang na minuto. Ato, ba't mo daw kayo na coin skill? So yung Tinker naman natin, 700 gold. Medyo matagal-tagal pa ang travel. Sa baba naman ko yung Pain, buo na kanyang power threads. Ito, yung pera naman ng Magnator, 1,300. So malapit na rin ito magka-dagger. Kung magtutuloy-tuloy lang. Pero yung Tinker ulit, nag-gank ulit nila sa baba. Dumating pa ang ES Fissure. Kasi yung CM natin mamamatay yata sa Black Parade. Pero hindi, nakasurvive. Hindi na tinamaan ng isang march. Ayan, napatay ulit si Mr. Emanville. Ni Mr. Chad. 5-1 ang score. Sa taas naman ito, may bodyguard na ng isa si Nikes. Nikes natin, malapit na maging 800 gold. Baka nga talaga Midas yan. Siyempre, pang pa-farm nga rin naman. 1,400 naman itong gold ng Magnator. Ito, lumipat na sa mid, pinobain pati yung ano, Magnator. Pero naka-isang kill na nga ang Magnator sa Queen of Pain. Ang next naman natin ito, nag-neutral. Malapit na, 900 gold na siya. Almost 1,000 na rin. Pero yung ES natin ito, may 800 gold. Ito, nagpalit naman, nag-switch nga sa lane. Tinker, bumaba na lang. Sa taas naman yung Weaver, grabe. Inayaan na lang nila, may 2,200 gold. Makakapag-ultimate orb na yata. Napakaagang ultimate orb. 11 minutes pa lang tayo. Eto, na-bite. At saka na Nova. Queen of Pain, nag-blink in. Shadow Strike. Nahuli naman yung CM ng Ice Path ng Jakiro. Tira natin si CM kung ma-impale. Wala pa lang mana ni Ruby na Assassin. So makakatakbo siya. Dumating naman dito si Mr. Chad. Fade Bolt. Wave by Queen of Pain. Patay. Ang Jakiro. Ito, Queen of Pain. Sakto dumating yung kanyang bote. Makapag-blink pa siya sabay scream. Kaso ito, nakapag-salve ang Rubian Assassin. Ayan, hindi na lang niya tinuloy. Pero ang Magnator, ayun, nakakuha pa ng laser. Si Mr. Chad, killing spree. Fade Bolt sabay laser. Score natin mga bayo, 12 minutes. 7-1. Ayan, lamang na lamang pati sa push. Ayan, nakapush na ng isang tower yung Sentinel. Ang Paseo Fans Club. Grabe, ito pa 4 stock na ang Rubik. Yung CS ng Weaver natin mga bayaw, 62-12 ayan. 12 minutes pa lang tayo. 62-12. Sa taas naman yung next natin, 32. Ah, ito may 1,600 gold. Tingnan natin. Kaso Queen of Pain ito, dumating Scream. Yung next naman hindi nagpainda at i-deny na yung creeps. At yung mid... Yung first tier 1 tower nila sa mid, nagkanganib din ang alahati ang buhay. Pero kailangan mag-ingat dito, Mr. Chad. Pero nandito pala yung bodyguard niya. Yung ES, Fissure. Tingnan natin, Laser. Sabay Fade Bolt. Grabe, hindi... Ayan, nakapag-bote naman kagad. Lumipat din pala itong Weaver sa baba. Nako.
Makapag napakaluwag talaga ng farm ng Weaver. Queen of Pain naman, ito nahuli ng Ice Patch tsaka Impale. Mana Burn, sabay Blink Out. Yan, kakagamit niya lang ng Regeneration. Pero mo natanggal agad. Queen of Pain natin, Null Talisman, Void Stone. Ang item. Ayan, sa next naman, ano ba yung binili nga? O, ito nga, yung recipe ng Hands of Midas. So, medyo makakabawi din yun. Ang Tinker naman natin, naku, malapit na rin to mga bayaw. Siguro mga 15 minutes, okay na to. 1,600 gold. O mga 14 minutes nga lang. Ayan, malapit na, 1,700 na. 300 gold na lang, makapag-travel na si Mr. Eman. So, pero samantalang yung mid naman nila, nako, mapupush na rin. Ito, nandito yung apat na hero. Ayan, nakuha ni Mr. Chad ang last kill, sabay na ano, telekinesis. Grabe. Hindi yata expected ni Mr. Imbatay na yun na mag-force stop bigla. Masyado siyang tumambay, ayan. At ang ticker naman natin, ito 200 gold na lang. May boots of travel na. Nag-iingat na talaga. Kailangan din mag-iingat. Baka mawala pa na kung mahirap na yun. Madedelay na madedelay. Ayan. Weaver naman natin, 1,400 gold. Ang CS, 8113. Tinker naman 51. Ako, ito nanganganib na ang kanyang boots of travel. Nilagyan na siya ng ano, peste. At nino-normal attack. Normal attack pa. Ako. Ayan, hindi siya titigilan. Papasukin talaga. 1,900 gold. Laser sabay rocket. Bigla naman kapag time lapse. Dominating. Nakuha naman dun. Mr. Chadang kill. Grabe, bumalik yung gold ng Tinker. Kunting-kunti na lang. 1,900 na yun. Naging 1,600 mga bayaw. Sayang. Eto ni Ruby ang assassin, muntik na papatay si Mr. Chad. Pero na telekinesis naman. Queen of Pain natin, may haste rune na nakabote, sabay may perseverance na. Op, eto nahuli ang Magnator dito, sabay reverse sa tatlo. Na skewer naman ng CM. CM eto na shockwave. Nag-magic wand kaso hindi masyado kinaya. Queen of Pain naman, scream sabay wave. Or wave sabay scream. Ayan, napatay din. Ang score natin ngayon, 15 minutes tayo mga bayaw. In-game time, 10 sa Sentinel. Samantalang 2 naman sa Scourge. Grabe, napakataba na ng Weaver. Weaver natin ito, may 90. Buo na yata eh. At yung next naman natin ito, nahuli din. Nag-rage. Kaso makapag-infest yata. Ayan, nag-infest ako. Sabay lumabas. Kaso wala na siyang HP pa rin paglabas. Napalay siya ni Mr. Jeffrey doon. Ayan, yung Weaver natin, buong-buo na yung ano nito, Lincoln. Mr. Chad naman nito, naka-Gem of True Sight. Talagang palag-palag din, kahit may ni Ruby na assassin pa. Pero ayan na nga, speaking, nakuha pa yung Vendetta. May Vendetta pa ngayon ng Rubik. Eto na, dumating pa rin yung travel, nabuo pa rin. 16 minutes, na-delay lang ang isang minuto. Nakapag-boots of travel. Kaso mahirap na ito eh. Kontroladong-kontrolado ng Sentinel yung mapa. Naku, mahirap na rin mag-tipi-tipi kung saan-saan. May manggagang nga naman Queen of Pain at saka itong Rubik. Ayan na, tinira na ang Vendetta na range. Telekinesis Queen of Pain, nag-blink in, sabay shadow, strike in. Sabay scream, kaso yun. Napaglapag naman ng Black Parade ang Tinker. At nandito ang mga backup. So ayan, Queen of Pain, nag-blink dito kaso medyo sumabit. Naipit. Ah, dagger na rin pala mga bayaw yung ano natin, Magnator. Ayan nga. So may pang-initiate na sila. Yung next naman natin, Pace Boots with Hands of Midas nga. So, kailangan na talaga makaahon nung Nikes sa pag-farm. Tinker natin ito. Nakapag-TP-TP. May travel na. Pero hindi pa rin pala tinuloy. Hindi pa nabubuo. Ito, ngayon pa lang. Ayan. Nabuo na ang Lincoln Spear. 17 minutes with 1,000 gold. Kaso nag-gank siya dito. Hindi na nagawang makapag-timelapse. Grabe, sunod-sunod ang pagbato ng skill. Oh, peto wala pa rin nga napupush ni isang tower ang Scourge. Tinker naman natin, malapit na makapag-soul ring. 17 minutes tayo in game time. Ang score is 11-3. Ayan. Telekinesis naman. May Vendetta pa rin pala pero nahuli ng reverse ang ES at saka Rubik, pero sabay Echoes lang naman by ES, hindi natuloy yung chain stun. Medyo late yung ano. Batay nga lang yung ES sa tower.
Medyo late lang yung skewer ni Magnus doon. Kung hindi siguro na-delay yung skewer na yun. Medyo makukuha pa rin pa sana yung yung Rubik. Ayan. Pero ito naman, grabe Mr. Chad, napakataba rin. 83 CS, 4 stop na siya, tsaka may dagger pa nga. Panggalawan talaga ito, may Gem of True Sight pa para nga sa Vendetta ni ano. Vendetta nung ni Rubian Assassin. At mga ward na rin, ito nahuli pa ang Knights dito, tinalunan gagad. Kaso yung Knights hindi na magagawang makapag-infest. Ayan, napatay ni Mr. Jeffrey doon ng Weaver. Yung Weaver natin, ito yung CS niya, 103. 3-1 ang kanyang score. 3 kills, 1 death. Pinupay naman natin ng nganib. Ito, nag-TP na ang Tinker. Kaso napatay naman agad. Pero tinira siya nung, ano, nung Assassin. Nakapag-blink out naman, grabe. Magic one sabay, blink out. Fissure by ES. Ayan, nakakuha doon ni Mr. Puckers ang kill. At telekinesis naman ang Jakiro. Ito, Fade Bolt. Dininay ang ward, sinira. At na ice pot naman dito sa Mr. Chad na may double damage. Ayan, kinuha pa yung ice pot. I-ice pot din siguro, pero wala na. Nakuha ni Miss Inma ang kill. Ayan, yung CM. Tinker naman natin ito, napag solo ring na, nagpa-farm-farm sa taas. Pero yun nga, wala pa rin sila napupush, medyo mahirap nga. Wala pa agas-gas-gas-gas itong taas. Konting bawas lang. Pinupay natin, malapit na rin mabuo. Scroll na lang para sa kanyang Lincoln Spear. Yung ES natin, malapit na rin mag-dagger. Pero dito yung Nyx, nahuli na naman. Infest sa creep. Eto, kaso mamamatay ata Mr. Chad dito. Yan, nalaglag ang gem. Sabay pinulot naman ako yung pain. Sabay blink out. Miss Inma, to. Kaso mare-reverse. Uy, wala atang reverse. Nag-focus na sila sa Queen of Pain. Uy, munting na rin mamatay Queen of Pain. 12 na lang buhay na matatagpo ng Tinker. Uy, hindi rin nakita ng Tinker nun. Eto na, napakagandang skewer, napakalayo. Hindi naman tumama yung shockwave. Ayun, namatay na lang si Miss Inma dun. Muntik na yung gem nila. Buti na protektahan pa. Yung ES, grabe. 500 gold na lang, dagger na rin to. Magsisitalo na. Ang Weaver naman natin to, napapabayaan niya masyado sa kusina. May 1,000, ay may 2,100 gold. Pero meron siyang tropa din dito na ni Rubian din. Ayan. Naramdaman niya siguro yung padating yung Tinker. Ayan, nahuli pala siya dito ng ice pot at saka na reverse pa na stun. Patay. Napatay si Mr. Jeffrey doon. Pero ito para sa Tinker pala yung pinupull dito na ano, Ancient Crypts. Ayan. Nagpupull nga pala sila dito ng Ancient Crypt. Nag-i-stack sila para mapatay ng Black Parade. Ito, 2,000 na yung gold ng ES. Makapag-dagger na. Kaso kailangan mag-iingat. May nakabang palang bad news. Ayan na, lumabas na yung Knights. Open wounds. Nako, kailangan niya mabili ito yun. Ayan, nabili niya na ba? Sa base. Sa by Fissure, makakatakbo pa yata. Ayan, wala pa naman ng mana yung Knights. Pero may face boot siya. Pero hindi niya lang itutuloy. Ayan. Bumalik na lang siya. Muntik na mamatay yung ES doon. Ito, Arcane Boots Dagger naman para sa Magnus. 500 gold, 2-3 ang kanyang score. 2 deaths, hindi, 2 kills, 3 deaths. Ito yung Tinker, bumalik ulit sa Ancient na naka-stack na para maglabas ng Black Parade. Kaso kinakab na yun naman yung HP niya. Yan, pampahabol din sa level. Tsaka farm. Yung support naman nila, wala masyadong item pang tulong. Puro wards. Sa Sentinel naman. Queen of Pain, hindi pa rin nabubuo. Pero ito nga, yung gem at least nasa kanila pa rin. Ito, super ward naman dito si Miss Inma. Na ano nga, lagi may dala-dala mga wards. Ayan. ES naman natin. Ito nga, guys, sabi ko, naka-cleanse dagger na. Saktong-sakto lang yan, around 20 minutes. Tamang-tamang dagger lang talaga yan para sa mga support na ES. Tinker naman natin, ito 2,000 gold nga ang kanyang na-farm doon. So, tingnan natin kung ida-dagger niya o rekta Igiginsu or ano, Shiva. Pero bayaw, ang score natin, 14-7 yan. 14 sa Sentinel, samantalang 7 naman sa Scourge. Weaver natin, 2,300 ang gold. Medyo na ano lang, ilang beses, dalawang beses din namatay. Ito, kailangan mag-ingat, baka matalunan, ma-reverse. Shockwave, yan, naglabas naman ng March, ang Tinker. Pinupay natin, naka-double damage. Buo na ang kanyang Lincoln Spear. Dumating na. Yung next naman natin, ito, unti-unti nakahabol, naka-armlet.
Kaso medyo delay nga lang talaga. Yan, nakapag-armlet. Tumalo naman. Ah, hindi. Nag-blink out. Yun nga, dagger. Ang Tinker. Pero ito, mapupush na reverse ang Rylai at saka yung Weaver. Ayan. Patay agad ang Rylai doon. Nakuha naman yung reverse. Grabe mga bayo. Ultra kill. By Mr. Chad. Tama ba? Nakuha ba yung reverse? Gabi, sobrang bilis ng pangyayari. Hindi ako nakapagsalita. Ultra kill by Mr. Chad. Napakabilis ang pangyayari doon. Samantalang yung next dito, binaba natin ang Weaver. Ayan yung Weaver, niloloko-loko yung next, binuboset. Sabay armlet. Yung Nycro naman yung armlet. Yung Weaver naman ngayon malapit na mamatay. Ayan. Kaso hindi niya, mahirap pala ganyan yung may naka-armlet, mamamahik mo talaga. At hindi na lang niya tinuloy yan. Baka mamatay ulit. 3,200 gold. Para sa Weaver. Ayan, napaka-init ng round 2 mga bayo. Ultra kill by Mr. Chad, yung Rubik. Meron siyang 2,400 gold sa bangko. Ito naman kailangan mag-ingat. Ayan, tinalunan. Telekinesis. Yung ano. Hindi nga na tumama yung Impale. Yung ES, ito, na-stun din. Ayan, na-mana burn din. At last hit, sabay nakapag-ano pa magic one. Sabay yung spike. Pinupay naman mali yung blink in. Pero pinorstop naman palabas ni Mr. Chad. Ayan, ice na ice din. Kaso Mr. Chad, nadi-DC. Muntik na makasama sa skewer. Gabi. Pa-blink na. Kanya-kanyang blink. Mga ninja pala itong mga hero natin ngayon. No? Kanya-kanyang may blink eh. Yung next natin, ito nga naka-armlet tsaka Midas. Yun pa rin. Pero meron siya 900 gold. Tingnan natin kung anong next item niya. Kung Lothar ba yan o Recta Deso na. Pero sa tingin ko, kailangan nila Deso at least. Para may pangbawas talaga pang DPS. Ito naman. Ang ating Beetle. Bubuyog. O sa lagubang pala. Sa lagubang. Ayan, na-impale. Sabay mana burn. Uy! Yun nga, hindi nga lang mamana burn kasi may Lincoln. Tinimelapse lang ni Mr. Jeffrey doon. Ayan si Mr. Jeff naman. Kailangan din mag-ingat kasi nandito yung Jackie Rowe. Muntik na ma-ice pot. O, peto, pineste. Na-impale. Dumating naman. Grabe, kitang-kita si Mr. Jeffrey doon. Paano nangyari yung nahulaan lang? Four stop naman paalis para sa macro ni Mr. Chad. Mr. Chad, mamamatay yata. Tinamakan pa ng ice pot. Yung gem na naman nasa sahig. Dinampot ng Jackie Rowe. Ayan, napunta na sa possession ng Scourge. Possession. Hindi possession. Ito, nakuha na nila yung gem. Miss Inma dito, nandito nakatambay pa rin. Kailangan din yatang... Hindi, nandito rin pala yung ES, yun. Pwede pa nilang go. Kaso may ano atate, may reverse eh. At may itong Yules, kanintong Yules. Sa... May Yules dito sa Crow. Tinanti ko para kanina yung Yules na yun. Samantalang yung next natin. Ito, bumili na yata ng gamit. Nabawasan na kanyang gold. Pati yung second tier tower nila sa taas, grabe konti na lang. 269 ang buhay. Sa mid naman, eto 500. Pero wala na sila nga sa baba, na push na kanina. At ang napupush pa lang nilang lane, yung taas pa lang. Buhay pa yung mid at saka bottom lane. Tinker naman eto, napupush na sa baba. May nagtitipi dito, ayan, nag-dagger out naman. Yung Weaver pala yun. Yung Weaver natin, namatay again, no? Bumalik yung buhay niya sa 3... Ay, buhay. Bumalik yung gold sa 3,200. Pero ito, 3,400 na ngayon. Nade-delay yung relic. Pero sa tingin ko, kailangan na itong ano eh. Kung hanggat maaari, maganda tapusin na ito na maagay. Kasi yung Tinker, alam naman natin, yung Tinker talagang mahirap mag-push pag may kalabang kanya eh. Lalo pag nagka-item pa yan ng Shiva. Yung mga pang-def talaga, tsaka may Ginzo pa, diba? Baka mag-Ginzo na mag-Ginzo yung Weaver, mahirap na. Pero yun nga, pwede namang manakaw yung reverse din ng kalaban. At tsaka may Echo Slam. Ito, may Queen of Pain pa nga pala. Na naka-point booster na. Yan. Ito yung Magnus din natin nga. Naka-shadow amulet. Shadow amulet, malapit na ito mag-Lothar. Nasa kanya yung gem eh. Ito na, skewer. Nakupatay na, chainstun. AFK daw. Mukhang patay na yata pagbagsak dito. Naka-AFK nga lang si Mr. Jeffrey dito. Kaya pala siya AFK na di-DC. Ay, mukhang madi-disconnect yata ang... Grabe, ito pa naman yung tri-lane hitter nila. Ang pag-asa. Pero syempre, binabati ko muna lahat ng bayaw dyan. 162 viewers. Hello po sa inyo. Round 2 tayo ng tournament. Rambulan. Nightly Rambulan number 8. Ako, pag-asa pa naman na ito. Hindi dapat ma-disconnect. Kundi makawalan sila ng ano. DPS na ito. Para mamaya or pang-carry.
bayaw, na GG pa sila. Baka. Baka nga bayaw, no? Pero lamang na lamang sila sa push ngayon. Tsaka sa kills. Pero yun nga, kailangan nila tapusin ito pag na-disconnect ng Weaver. Kailangan nila tapusin yan nung maaga kasi mahirap na yun pag nag-item na yung Tinker, no? Mas mahirap talaga. Ayan ako, madodrop na nga ang Weaver natin. So, napaka-bad news niyan para sa Sentinel. Micro na lang to mga bayaw, hindi na natin pwede remake. Yung remake time lang natin, under 10 minutes. So, kasi ngayon, 27 minutes na tayo, hindi tayo pwede mag-RMK. Micro. Ayan. Hindi ko lang muna idadrop, baka bumalik. And baka, sayang nga naman, baka mag-reconnect lang yung internet. Baka naputol lang saglit. I-type yung mga famous reconnect. Yung ganyan. Sana gumana. Naku, disconnect yata talaga mga bayo. Mahirap yun pag nag-restart or nag-brown out. Pero pag nawala ng net, kaya pa naman yun eh. Kasi ako minsan, nawala ng PC, no? Naglalaro ng Dota, biglang nawala yung PC. Mahirap na yun. Magkakamot tayo ng ulo lahat nun. Nawala ng PC bigla. Nasipa daw. Nasipa yung ano, AVR. Hinold up yung PC. Ninakaw. Bayaw, pabati sa malaking matang kapatid ko na 9 years old na addict sa Dota. Nako. Nanonood siya sa laptop bayo, pakibati sa malaking matang kapatid ni I Smoke Pot to get high. Naku bayo, napakabata mo pa, nagdodota ka na. Naku, pagtanda mo, bubulog ka. Laki-laki pa ng mata mo ha, dota ka pa. Ala, hindi na yata babalik. Hindi daw pwede kayo yung relay. Sabi ni Code Pyro, Jerk, pabati saglit kay Isko, Mr. Torjak. Yan. Sabi niya ako si Prince. Naku, sayang naman. Hindi yan pwede kay Tiny. Na-hold up. Na-hold up yung PC. Drop na lang daw. Okay, ayun na. Drop na nga. Official na po mga bayaw. 5 versus 4 ang laban. Ito, namatay nga ang Weaver. Naku, kailangan na kailangan pa nila. Ito, unti-unti na nakaipon yung Tinker. Bad news na bad news to. Pag nagka-dagon to, sabay. Or at least, dagon. Tsaka Ginso, diba? Nakakuha naman ng dual bread dito si Mr. Chad. Ayan, nako. Iaasa nila ngayon to kay Queen of Pain. At tsaka sa Rubik. CM at tsaka ano pa naman yung isa? ES, ayan. Pero ito, palag-palag naman Queen of Pain. Napatay si Mr. Eman. Killing spree by Mr. Trick. Ayan, Queen of Pain. Nag-TP naman. Ito si Miss Inma. Kaso nagwala na yung kalaban. Ito, naka-gem. Nakita naman, naka-Lothar. Nagtatago dito yung Magnus. Hindi pala Lothar Shadow Amulet. Na-reverse naman mag-isasabay. Kinuha yung reverse na naman ni Mr. Chad. Grabe, napakabilis ng kamay. Alertong alerto. Dominating Queen of Pain. Double kill yun. Pero hindi nga lang nag-stack. Eto, mukhang mamamatay din dito ang Nerubian Assassin. Palag-palag pa pa. Dinage naman ng ES ang Impale. Grabe, saktong-saktong blink. Ayan, may reverse ang Rubik natin. Yan, palag-palag pa sila mga bayaw. Lamang na sila ng 10 kills. 21 para sa Sentinel. Samantalang 11 naman sa Scourge. 28 minutes pa lang tayo. Yung next naman natin, grabe ito, nakapag Lothar's Edge. Yun lang, no? Pag may next, nako, mahirap din. Lalo na pag nagka-item na. Next item na siguro nito, Deso or ano. Ito ang laking tulong ng Hands of Midas niya. Mabawi. Yung na-disconnect bayaw si ano yun, si Mr. Jeffrey. Ito yung Weaver. Yung Lincoln, kanino ba napunta? May Lincoln Spear na yun eh. Binenta yata nila. Or kinuha. Ito, mapupunta pala kay Mr. Chad.
Ayan, may link, may instant link na ang Rubik. May yules pa, grabe. Panggalawan na talaga. Parang item lang din ni Pake, no? May yules, dagger, four staff, tsaka linken. Kulang na lang dagon. Kasi yun nga, unti-unti na tayo mapupunta sa late game, no? Pupunta, nasa middle game tayo ngayon. 30 minutes. So pag umabot na ng 45 o 40, pataas na talaga. Magle-late game na yun, magpapakita na yung mga limaw na item. Lalo na may Tinker pa naman at saka Nikes. Tinker natin, 2,100 gold. Ano, nakatambay lang sa base. Mukhang hindi rin gumagalaw. Madi-disconnect din yata. Ayun, gumalaw na. Buhay pa. Ang ano naman natin, Magna Tour. 800 gold, di pa yata nabibili yung Claymore. Pero ito, si Mr. Chad pumapasok. Pag isa, kaso ang dami. Apat sila nandito. Open wounds, kaso umikot lang yung Lincoln. Nagka-Lincoln nga. Etong hinangata naman na Rage Queen of Pain. Nako, siya yung nahuli. Impale sabay Ice Pot. Shockwave, siniluto pa sa apoy. Pero biglang nag-pop ng ano. Magic Wand at takatipe. Ito, na-reverse. Ni-reverse din. Nauna mag-reverse daw si Mr. Chad. Kaso na-reverse sila nung ES. Patay ang dalawa. Patay si Mr. Parker sa tsaka Mr. Chad doon. Nako, yun ang kabas sinasabi ko. Pagkulang talaga, mahirap. Sana at least may Weaver doon na panggulo. Panangulo, kumbaga rin. Ayan ang mga bayaw. Baka ito na yung nakikitang liwanag ng bad vibes. Bad vibes nga sila kalaban. Mababad vibes ka talaga. Nagkatotoo. Bad vibes pala to. And si Miss Inman naman nandito. Ito, naka Ghost Scepter. Yan, with face boots. Na-reverse ng ES. Sorry, na-reverse pala ng Magna Tour. Na-reverse na sama yung ES. Yun. Gabi naman ba yung mga perfectionist naman kayo? Hindi naman pwede yung magkamali. Bawal ba yung typo sa inyo? Kasi hindi pala typo yun, no? Nagkamali talaga, live na live. Pero yun nga, dalawa na yung gem ng ano, Scourge. Nasira yata isa o tinabi na lang. Eto, grabe, basher pala yung next item nung next natin. Magbabasher na, tapos mag-aabisal na. Naku, patay tayong bata. Pag nabuhay, 30. Pero ito si Mikai, matatagpuan nila na medyo bawas na. At nalaman naman din ito mga tropang TBS natin, hindi pa rin susuko. Inyong alamin, nag-blink in, pinupain, sabay shockwave, sabay wave, shockwave tuloy. Yung next naman dati, tinamaan din ng wave, konting-konti na lang buhay. Pero yun nga, wala lang silang gem. Pinupain, nag-blink again, kaso naipit na naman sa puno. Sumabit. Sumabit yung takpak sa tangkay. Pero ito, ang tinker natin, ultimate orb, 1,700 gold yan. Siguro mag-aano lang siya, Ginsu. Kasi sabi niya, nawala naman niya yung Weaver. So, hindi na siya masyado mapipeste. Yung Weaver lang naman parang pinaka-iingatan. Pero yun nga, masakit na yung Queen of Pain eh. Aganims na to yun. Kaya din siya bossitin yan. At nandiyan pa nga si Mr. Chad at saka si Mr. Parker na pwedeng tumalon, mga ninja. Kulang na lang mag-dagger dito si Miss Inma. Ang CM, para ninja-ninja na sila. From Konoha. Ayan, magpo-force staff na rin ang ano, ni Rubian Assassin. Ang kati talaga nung ano eh, nung combo nila pag na-reverse sabay macro, nauubos yung buhay. Alam na natin kung paano mag-damage yung macro. Eto, buo na ang basher ng Nikes. Ayan ako, may pang-bash na. Medyo matagal-tagal pa naman yung relic, pero kayang-kaya na pa rin yan. So ito, unti-unti na lumalakas. At may Lothar na rin yan, buo na rin ng Lothar. Grabe, isipin nyo, naka-ano na yan ah. Pag naka-abyssal pa yun, tapos i-empower pa nito. Di ba may empower to? Ano, level 4. Napakataas ng damage nitong Nikes na to. May ano pa naman yung empower, parang konting splash damage or cleave. Ayan. Babalik naman dito, kaso dito nakabang nga yung Weaver. Namuntik na mamatay, tinimelapse na lang sabay ito. Nilagyan ng ano, peste. Ni Rubian Assassin, buo na pala yung 4 staff. Queen of Pain, Scream, sabay ano? Kaso nahuli na naman yung ES! Nasama sa reverse. Sabay, ito, nakuha lang yung Shockwave. Echoes lang by ES, kaso wala masyadong damage. Double kill naman by Mr. Trick. Ayan. Mr. JR din yung next. Ito, triple kill. Pinatay na si Miss Inma. Yung next naman natin ito, naka Lothar. Kaso, wala rin siyang HP. Baka mamamatay ito pag di nakapag-infest. Shadow Strike level 4. Ayan. Triple kill din para Mr. Trick. Grabe. Nagkamali yata yung pindot nung Nike sa armlet. Yan nga, na-cancel niya daw. Dapat mabilis yun na yun eh.
Ayan, palag-palag pa rin mga bayo. Monster kill na si Mr. Trick, ang Queen of Pain. Bayo, pasabi sa mga kampi ko. Pasensya, RGC Crash here. Ah, RGC Crash, Jeffrey to. Ayan. Yung mga kampi ni Mr. Jeffrey. Yan nga. Nag-crash yung RGC niya. Kaya sorry, pasensya na daw. Pasensya na daw. Pero kilalang-kilalang natin maglaro si Mr. Jeffrey. Hindi rin talaga pwede kay Indale yan. Malas nga lang na disconnect. Siyempre nangyayari talaga sa buhay natin yan. At one point talaga merong problemang darating. Habang nagdodota pa talaga, no? Hindi na lang pwede habang wala kang ginagawa. But kailangan pa habang nagdodota? Nakabwisit pa naman yung ganun. Talagang palumpalo ka sa laban, tapos madidisconnect ka ng ganun. So, ano, parang gusto mong pumatay ng tao nun, diba? Sabi, hindi pwede to! Fuck you! Ganun. Ayan na. Naging 4v5 na nga. 35 minutes na tayo. Konting-konti na lang. Pero lamang pa rin ng 10 kills. Ang Sentinel. Ayan mga bayaw. Medyo palag-palag pa rin. Kailangan talaga ng extra work. Ayan. Kinupay naman natin. Saktong-sakto lang item yung BKB. Para hindi nga naman siya ma-chainstun itong ni Rubian Assassin at saka ng Jakiro. At yung Tinker din mamaya. Kasi magka-aginso na yun. Mamaya pag blinkin niya nga naman. Kahit may linkin yan. May marami naman pang ikot din ang linkin ng kalaban na yun. At least may BKB siya. Pinupay naka-double damage. Eto, nagkatinginan lang sila. Pinupay nag-blinkin na agad. Sabay BKB, papatayin niya agad. Kaso, grabe. Na-spike lang yung wave niya. Na-dodge lang ng ganun. So, ayun, na-gastos niya ng isang BKB. Next naman natin, 1,500 gold. 5-4 ang kanyang score. 87 CS. Tinker naman natin. Ako, ito na nga bayaw. Nakapag-ginso na. Sight of Vice. Sight of Vice. Ayan. Pero yung Roshan, wala pa rin. To, tumalon. Telekinesis. Sabay Fissure, hindi umabot. Siguro sana tinira muna ng isa ni Mr. Jeffrey o Fadebolt. Nakapag-blink out ang Tinker. Pero take note, cooldown pa ang BKB nito ni Mr. Trick. Ni Mr. BC. Ayan, Trick BC. At ito mo, manggagaling naman to. At may gem ulit. Ayan, may gem ulit si Mr. Chad. Pero napakagad ng galawan na ginagawa nitong dalawang to. Ito, mahuli si Miss Inma. Miss Inma, tinira ng Vendetta. Ito, na-reverse na naman. Na, hindi nakasama yung ES, pero yung ES, ito. Nag-echo. Kaso patay na yung dalawa niyang kasama. Pinupay naman nakasurvive dito. Nag-blink out kay Roshan. At ang ES, inahabol ng Nyx. Napablink out din. Ito, naginso na ang pinupay. Nako. 500 mana nag-rearm. Kaso nakapag-blink out. Ayan, tumalun pa. Op. Mapapansin niya kaya doon. Wala. Hindi niya naman nakakita. At nakauwi din yung ES. Sabay nag-buyback si Mr. Chad doon. Pero ayun, napatay pa ng Queen of Pain. Ah, hindi. Ano pala yun? Weaver pala yung namatay. Sorry. Yung Weaver na nakatambay yan. At swerte naman nakadampot ng ano. Regeneration. Ang Magnus. Grabe talagang. Sa kanila napupunta ang ano. Biyaya ni Dota Lord. Ni Dota God. Ayan. Empower sa Nyx. Ilan ba yung damage? Ah, wala pang empower yung Nyx. Jungle lang. Naka-empower ngayon yung ano. Pero yan, sa kanila mapupunta na talaga yung si Mikai sa kanila. Pero ito, ahabulin pa rin. Pwede pa yung manaka kung sakali. Oy, sabay wave! Hindi pa nadampot na yun. Nakuha ni Lifestealer bago siya mamatay. Ang Aegis mukhang susunod din. Nakulong pa, natrap pa sa loob. Pero makapag-dagger out. Ayan, muntik na mamatay doon. Nandun pa naman yung gem. Ito yung next naman na na-block ng Fissure. Pero yung ES, grabe. Nasunod-sunod din ng Ginsu. Ayan, yung next natin mukhang mamamatay again. BKB by Queen of Pain. Yung next natin, saktong-saktong nakapag-infest sa loob ni Tinker. Kaso ito, binaba natin ni Queen of Pain ng Tinker. Ninonorma tato, lumabas pa yung next. Tinira din. Holy shit by Mr. Trick. Ayan, palag-palag pa si Mr. Trick. Hindi siya papayag. Miss Inman naman tumatakbo para sa kanyang buhay. Pinapatay ng Nerubian Assassin. Ito, benight sa muka. Pero na-stun siya nung ano. Grabe, nahuli pa rin siya. Ito, sakto naman nag-TP out. Sabay isang tira na lang, oy. Double kill by Mr. Trick. Ayun, grabe. Muntik na makatakas. $2,700 ang gold dito ng Queen of Pain. Ayan, sayang nga lang yung Aegis nakuha pa nung next. Pero maganda na rin yun kasi napatay nila agad. So wala na agad Aegis automatic. Ito may 2,000 gold naman. Si Mr. Chad.
Meron pa siyang isang slot para sa item. Tinalo na niya dito. Hope na dodge naman niya yung ice pot. Sinidestep niya lang. Kasi yung problema talaga dyan, mahirap pumush eh. Wala pa sila talagang matinding damage pang push. Eh, yung Weaver pa naman yung naasahan doon. Sino na lang ang pupush? Kailangan nila yung manalo sila manalo ng clash. Every clash niya, tapos hindi sila makapush. Eh, lima pa naman din to. Apat lang sila. Yun nga lang. Ito, tinalo naman na telekinesis again. Sabay ice pot. Ito, dudating yung fissure. Nagtipi naman palabas. Kaso yung reverse. Nag-reverse sa lupa. Biglang nakuha ni Mr. Chad. Ang bilis ng kamay niya. Nakita pala dito. Nag-reverse sa lupa. Grabe mga bayaw. Queen of Pain naman. Ito, fortification by bad vibes. Ito, nag-reverse din si Mr. Chad. Kaso hindi tumama. Nakapag-blink out yung Tinker. Sabay blink out again. Grabe. Mala ninja ang galawan. Ayan, umikot na naman to. Grabe, ito talaga din yun. Umiikot. So, yung Tinker, grabe, nakaligtas. Ilang beses, dalawang beses nakaligtas. Sa reverse at saka sa telekinesis. Mga ninja from Kono hata ito eh. Siguro minana na ito yung power ni Port. Port Hokage. Si Port Hokage nakakalabas lang sa manga kanina. Yung mga nagbasa na ng manga dyan. Spoiler alert. Dumating na sa battlefield ang tatay ni Naruto. Sorry daw sa mga fans, sabi ni Mr. Tiny. Yan, parehong reverse nga nangyari. Dalawang reverse tumama sa lupa. Nasayang lang. Patay yung mga langgam eh. Grabe, ilang milyong langgam nagkansya dun sa reverse na yun. Lahat sila nagsama-sama. Ay mga bayaw, score natin is 32-21. So, ayan mga bayaw. Lamang pa rin sila. 11 kills. Ay, namatay pala sa reverse. May namatay sa reverse. May namatay pala daw sa reverse bayaw yung kay Mr. Chad. Pero ito, tingnan natin. Update sa item. Queen of Pain. Another ultimate orb. Siguro, Ginsu. Ginsu yan, oh. Pero ito yung Tinker naman natin. Nag-4 staff. Chakalin's Dagger. ES naman natin, Ogre Axe pa rin. Maganda yan, sana mabuo niya na rin yung ano niya. Aghanim's, tsaka mag-level 16. Level 15 pa lang siya, kaka 15 pa lang niya. Oh, ito, dumating na kanyang Staff of Wizardry. Dalawa na lang yan, Point Booster, tsaka Blade of Alacrity. Kaso yung Magnus din natin, naku, malapit na rin to. Hindi, medyo matagal-tagal pa rin naman. Pero believe yung Staff, para kay Magnus. Na may Gem of True Sight pa. Ito mukhang magkakakitaan itong dalawa. Pero napansin niya eh. Alam niya nasa taas yung... Ayan na, dual breath pa. Kaso, uy, lumabas na rin sa pagkabin Vendetta yung Weaver. Uy, na-reverse naman. Kaso hindi yata nakuha ni Mr. Chad noong time na yun. Ang Queen of Pain. Kaso Queen of Pain dito nababash. Hindi nakapag-blink out. Ito naman yung spike nakuha ni Weaver. Ay, ni Mr. Chad. Kaso may na-disconnect ulit. Si Mr. Chad yun. Yung Jakiro hindi talaga mamatay-matay. Grabe, ayaw magpapatay. Mr. Chad dito, matakbo Queen of Pain, nag-buyback, sabay balik sa battlefield. Yung Tinker naman ito, open na open, mukhang mamamatay agad. Freezing build by Miss Inma, kaso gininso lang agad ni Mr. Eman. Triple kill by Mr. JR. Ayan, napaday pa agad si Miss Inma dun. Queen of Pain, kailangan mag-iingat, kaka-buyback lang, baka mamatay again. So ayun, muntik na mamatay yung Tinker, naku, go-set nga yung ganun. Dalawa yung gusto nilang patayin, Jakiro tsaka Tinker, hindi nila patay, sila pa yung napatay tatlo. Ayan mga bayaw, pero ito sa taas. Nagpo-push na sila ngayon. So nakapush na sila sa mid at saka sa baba. Ito na. Unti-unti nang talaga nararamdaman ng pagiging 4 versus 5. Wave by agad by Queen of Pain para matanggal nga naman yung creep. Pero ito, buo na ang Abyssal Blade ng Nykes. Nako. Si Paseo talaga yung Rubik. Opo. Paseo talaga yan. Kaso grabe, saglit na saglit lang yung tower dito sa ano, Nykes. Wala pang empower yun. Pero ito may another 2,000 gold on Tinker. Napakayaman din na yan talaga. Ito, nabuhay na ulit.
si Mr. Chad na mag ano may ganun din mystic staff. Pang-ginso rin siguro. Maganda yun, puro ginso rin. Para sana at least may pang-disable sila. Kahit nawala yung pang-damage, disable na lang. Kasi yun nga, paano mo di-disable ito, nagwawala natin. Gabi, round 2 pa lang tayo mga bayaw. Next na, next naman ito, semifinals na eh. Yan. Sana maaga matapos. Okay, hindi pa lang talaga pinupush. Ano lang, chill lang yung scourge. Kahit lamang sila sa hero nung isa. Chill lang sila, hindi sila masyado nagmamadali. At buo na ang refresher ni Magnus. Ayan. Now, mukha sa baba ata sila. Ito, pumuporma lang sila sa baba. Tinker natin, another ultimate orb. Ah, pumipiyok pa ako. Ito, ultimate orb again. Ano to, Lincoln or ano? Manta. Grabe na yun, bad boy na yun. Kasi parang wala naman kulit tayong Lincoln. Hindi naman nata ako iikot yung Lincoln eh, no? Pag nag-rearm. So baka manta yun. Yan, pabati daw sa team. Sa San Pablo Village. Ito dominating, nagkaagulo pala Queen of Pain. Ito, nahuli nga ng Abyssal Blade, natalunan sila. Na reverse, pero ES naman tumalon din, nag-Echo Slam, kaso wala masyadong damage, walang creeps. ES natin na open wounds. Totem sa Nyx, kaso na-ginso rin yung ES. Ayan mga bayaw. Grabe, biglang nawala ang game. Nawala ang game ng Sentinel nung na-disconnect si Mr. Jeffrey doon. So ito na take na lang ang second tier tower sa baba. Pwede na segue yung mid, kaso yung top hindi. Meron pa, may tower pa sa top. Ito, tagal pa mabubuhay ng Queen of Pain at saka Rubik. Cooldown pa naman siguro yung mga buyback nun nila Mr. Chad at saka Mr. Eartrick. Pati yung ES, wala din yata pang buyback. At yan, buhay na buhay pa limang hero ng kalaban. Masakit man panoorin, pero ito, gusto pa rin patay ng assassin. Nahuli pa rin ng impale, grabe naman yung impale yun. Napunta sa likod. Tinamaan pa ng ice path, Vendetta, submarine, napakalaki submarine. Ito, fortification by Sentinel. Grabe, 10 seconds pa sila. Unang mabuhay si Mr. Yung ES. Ayan, buhay na ang ES. Kaso, wala ata siyang Echo Slam, kakagamit niya lang. At ito, lalabas na si Mr. Chad. Pero ito, tutuloy pa rin lang ang pag-push. Rerectine ba rin na segue sa mid. Nakuha naman ang Vendetta doon. Kaso may gem nga, may gem pa rin naman eh. Yung next naman natin, grabe, nag-desolator pa mga baya. Wala talaga. Ayaw pa awat. Na-telekinesis naman ng Jakiro. Enchant totem sa baya, no? Bite. Fade bolt ito. Fissure. Kaso ES, kailangan mag-ingat. Baka ngat-ngatin ng next. Ako pa rin tayo dyan. Ato, na-reverse naman silang tatlo dito. Patay na naman again. Queen of Pain, sinundan pa ng ES. Miss Inma dito, grabe, gininso ng gininso. Triple killed by Mr. Ako si JR. Yung pinahirapan din, yung nahirapan din sa tryline kanina, siya ang tatapos. Ayan nga. Na GG pa mga bayaw. Abot kamay na kanina, biglang nabitawan pa. Ganun talaga nangyari pag hindi balance ang laro. Triple kill. Grabe. Siyempre, yun nga talaga, nakakalungkot. Yung mga bayaw nagre-rage. Nagre-rage sa comment. Na mga bayaw, bad vibes na bad vibes kayong gabi ngayon. Sino-sino yung mga na bad vibes dyan? Oh, eto, Miss Inwa, patay again. Pero yun nga, maganda rin siguro kung hindi na-disconnect, no? Mas matatagalan pa yung laban. Kasi may Tinker din talaga eh. Uy, grabe, napakatinding Echo Slam naman nun. Patay ang Nyx. At ito naman kinaharap na yung World 3. Okay, panalo sa second game. Second round, sorry. Para sa gabing ito, ang Team Bad Vibes. Yan yung mga bayaw na bad vibes. Isisave ko lang muna ang mahiwagang replay.
Number 8. Ayan. Round 2. So, ayan mga bayaw. Yung mga na bad vibes dyan. Easy lang kayo. Na bad vibes, Dre.